Oh man! Ingredients. 1 egg yolk and 1 egg white. Melted butter. 2 tablespoons. And half cup of milk. Milk. I use evaporated milk. Isang pack ng hot cake mix. Premix na to. So, it makes 4 to 6 hot cakes. Guys, kailangan natin ng dalawang ganito. Ito para sa yellow. Ito para sa white. Okay? So, yan. Ito sa akin to. So, i-mix na natin yung egg. Ako gusto. Uy, bilisan nyo kasi wala tayong memory. Mix natin yung egg. Si Jihan sana kanina. Ayan. And then, lagyan natin ng ano to? Milk. Evaporated milk yung ginamit ko kasi wala tayong milk na. Ganun. Biwa, mataas na siya to. Okay, half milk, half cup. Ayan. Ayan. And then, ito, oil, lagay natin. Oil. 2 tablespoons to, guys. Ayan. Ay, si Jehel pala ang Ayan. And then, medyo ilayo natin to kasi baka malagyan ng oil. Hindi pwedeng malagyan ng oil ito, guys. Ayan, so buksan natin to. Ay, wait. Ay, ayan, ilagay na natin tong premix na hot cake mix. Yan, white by white king. Lagay natin. Okay, while mixing caramel. Okay, hindi. Pahinay-hinay lang di. Alright. Sige lang di. Huwag lang matapon. Okay. So, isang pack nang nilagay natin. Sabi, may isa pack adyo linutugard ni mamang mo, hindi? Ha? Ito mo. Okay, so yan. Lola lang dito. Ha? Ni mamang mo, hindi? So, bali, niluto ni Lola? Ako, bi. Kasi masyado nang mabigat. Okay. So, ipos muna natin. Parang kulang ng mag-a-add tayo ng milk. Kasi masyadong malapot. Mga, yan. Tansya ka lang. Tansya. Hindi, full na yun. Bi, wag ka So, guys, dapat pala next time ganun ang gawin natin, guys. I-ko natin. Tignan nyo, may mga buo-buo siya, guys. So, yan. So, ito na yung white egg. Dapat mabilis kasi yung kamay dito para mag-ano siya. Ayan. Lagyan natin ng sugar. 1 tablespoon. Ay, kulay brown. Ayan, so ito na. Ilagay na natin. I-fold. Guys, lakasan natin para malunag yung ating dito. Hindi, ako na. Ang dami natin nilagay ng oil. Ay, naman. Hobi. 5 bites. So, dapat ganun. Fold lang. Fold. So, habang pinapainit natin yung pan. Nagpaisa mo ka na yun. Saan na? Gusto na.
Hindi. Ang galing. Oh. Fluffy mo una. Nabigyan sa una. Dapat medium. Kaya mahal pag-comment niya mo dito sir ko. Mga sir, pag-ikan mga sir. Sir, apisak sir. O may pagnaan sir. Pag-ikan lang sir talaw niya. Pag naan, wag bagam sir. Sir, naraman eh. Ikaw pa lang nga tao sir. Sir. Yung igaman niya sir. Apo, nagbasa nga. Adi lang tayo Awal sa walin, Adi sir. dakil ko sir. Paspasa, maksetan sir. Sabaling sir. Pagkatapon sir. Diba? So fluffy. Fluffy ya. Fluffy ya. Fluffy? Fluffy ya. Okay, so this one. Yeah. So fluffy, huh? Okay, you get. Jihal, you put in baby, you know. It's so. Nag-vlogin na eh. Alright. I think that's enough, my baby boys. Come on, my baby boys. Oh no. Wala, sakto niya. It's so sakto. It's like that. It's dahan ko kaya. No, don't push it alone. Baby Jihan, kagwa kaya napudot dagiti lawlaw tayo. Dami man to Ang sami na agpapudot. Gunay-gunay kanya na siya na. Basi lang. It's so haan sa. Agtedted ka nun, Jay. Okay, so I'll try to flip this up. You. Jihay lang ka man nga nagulo. So hard. It's hard kasi maliit yung ating So, kapag may bubbles na siya, yung naggaganon. Ayan, hindi pa siya medyo naluto. Pero masarap naman. Okay, mapudutan may plata. Matabi, Tapos ikantay ti syrup. Oh, man. It's so yummy, man. Let's do this, guys. Come on. Attack, guys. Attack. Alright. Okay. Si Jel na lang. Alright. What's so yummy? Bibi, how was it? Ay! Yan. Anong masasabi niya sa kinain niyo?